secret mo? Nakipagrelasyon ako sa matandang 40 years yung gap namin. Nakipagrelasyon ka sa isang matandang lalaki. 40 years ang gap ninyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. High school pa lang ako and security guard sa malapit dun sa house namin. So, meron po siyang business doon na loading station. Tapos dun niya nalaman yung number mo, tapos minessage ka na niya. Opo. Una po, tinanong ko kung sino siya, kasi number lang po yung nag-text. Una po, parang nagkaroon ako ng kaba sa kanya. Sabi ko siya pala yun. And then, sinabi niya na hindi naman daw siya masamang tao. Unti-unti kinukuha niya yung tiwala ko. Libre na yung load. Yung wife niya po daw is namatay po sa breast cancer. Pumalaw yung mall po yung pinupuntahan namin para wala pong Una po nalaman po nung mama ko. Pinagalitan ako about po doon. Tapos sinabihan ako na tigil ko daw po. Gano'n. Kumusta ka naman, Mr. Security Guard? Na-in-love ka na ba? Sa lagi mong nakikita dyan, na binabatuta mo. Ay, lagi mong chinecheck yung bag. O di kaya naman nakikita mo lang, napadaan-daan dyan sa binabantayan mong gusali. Alam mo, okay naman kung meron kang nagugustuhan. Basta ang mahalaga, yung asawa mo, hindi na buhay. Charot, with harot. Oh, diba? Oh, okay lang kung may magustuhan kang iba. Basta yung asawa mo, hindi na buhay. Kasi kung may magustuhan kang iba, tapos yung asawa mo, buhay, ay, baka ikaw yung mawalan ng buhay. Charot with harot. But anyway, I think, pagdating naman sa pag-ibig, walang kaso ang edad. Hello! Vic Soto, Pauline Luna, Heart Evangelista, Senator Chis Escudero. Sino pa? Yung katabi mo ngayon. 'Di ba? Akala lang ng iba mukhang tatay mo yan, pero jowa mo pala. Alam mo, nangyari na sa akin yung ganyan. I mean, hindi ako yung napagkamalang may jowang mukhang tatay, ha? Nangyari na sa akin, ako yung mismong nag-judge dun sa tao. So, nasa isang hosting event ako. Tapos sa backstage, may pumunta. In-approach ako ng isang babae at isang lalaki. Yung babae, medyo bata-bata pa. Tapos yung lalaki, parang may edad na. Nagpapapicture sa akin. So, sabi ko dun sa babae, wow, napaka-supportive naman ng daddy mo. Kasi yung daddy yung kumukuha nung mismong picture naming dalawa. Alam mo kung nung sabi nung girl lalo sa akin, ay, DJ Rocky, asawa ko po yan. Asawa niyo pala. Alam mo, hinugot ko lahat ng mga kaya kong hugutin sa utak ko na pwedeng palusot para makalusot ako. Tapos alam mo ko nung sinabi ko na lang, daddy. Daddy naman kasi tawag ko kapag partner. O, di ba minsan tawag mo daddy, papa, sa asawa mo, ganon. Pero kahit hindi naman talaga yun yung naisip ko nung una. Kaya kabisyo, uso din talaga yung skincare routine. Tsaka uso din na itikom yung bibig. Lalong-lalo na kung bago mo lang nakita yung isang lalaki at isang babae na magkasama, tapos parang feeling mo magkalayong edad, tapos feeling mo mag-ama sila. Hindi pala, magjowa. Anyway, buti na lang yung asawa ko kahit 10 taon halos yung agwat namin. Mukha kaming magkaedad. Mukha kaming 21 parehas.
Uy, may kailangan ng rakitera. Charot! Tumidarot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang pagsisiwalat ng panibagong sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Minahal ko ang bata kahit hindi ako ang nanay niya. Uy, minahal ng ating sender ang bata kahit hindi siya yung nanay. Kaya lang, ang nakakalungkot doon ay kapag nandun na yung nanay tapos ayaw nang bigyan ng pagkakataon yung bata na makasama mo. Ay, masisepangs kapag ganun. Yung tipong, yung tinatawag mong baby, baby pala talaga ng iba. Ay, ibang baby yun. Baby, walain ka lang nun. Charot, tuwid harot. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.